Iloilonewsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras antiki aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi, banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa atong pagwaragwag diri sa Iloilo Night Watch. Pagi diri sa platform sang Iloilo Newsline. Kag sa isa pagi ka platform nga mong Gimaras Newsline. Palihog lang like, share and follow. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sang tinalikdan nga gabi wala kita makapadayon sa pag-live kay Golpi lang nagka-trouble, no, mayara nga technical trouble. No, that's why nga nagapangayo kita sang pasaylo sa inyo nga mga listeners, sa aton nga mga viewers. So pasensya gid, pasensya. Kay nag-golpi nga nagka-trouble kita nga mo nga wala kita makapadayon sa aton nga pagwaragwan. Ang bayan ay sa atong mga ka-newsline, i-check nato ng local pag-asa. Dara sa atong linya, si Engineer Rolly Puenta. Iloilo Newsline, Weather Update. Engineer Puenta, sir, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sir, no? Kag sa itong mga nagpalamati. Ano na itong latest weather update sa itong adlaw, Tuesday, June 28 year 2022. Karoon na ba sa itong latest analysis sa balas na sang hapon ng atong ginamonitor na low pressure area. Hindihin na si Plata na 420 kilometers west of iba. Ang ini nga low pressure area, no, may posibilidad ni mag-develop sa isang tropical depression sa masunod na 24 hours. Yara ini sa wasa sa Philippine Sea, nag-ulag ini palayo sa atong na pungsod. Bangod sini nga low pressure area, no, nag-enhance ang atong southwest monsoon or habagat, which is mo na siyang ka-epekto sa western section sa Visayas kag Mindanao. Bangod sini maka-expect siya ito sa magaluupon na kalangitan kag may mga lapta-lapta ng mga ulan pagpangilap sa panaguog. Kasarangan ng hangin, may nabagat na nakasundan ang magadala ng kasarangan ng mga pagbalog sa kadagatan. Para sa itong forecast range of temperature, sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang atong adlaw, nagpunta sa eastern, magabutlak siya, matingkot, bantay unang buwas sa aga. Tignan mo na itong latest, with update sa lining sa iyo pag-asa. So, may posibilidad, buwas, Engineer Puenta, may posibilidad nga ulan sa gyapon, hindi mayo ang panahon sa syudad ka probinsya sang Iloilo. Yes sir, bali sir, makita lang yung extended weather outlook, no? By 30, no, padayon sa sapon nga magalumot ang tiyempo, no, kaya distant nasagwa or nagwa ng ining lupos area kag magkabagyo sagwa. Kaya epekto gyapon ni evening daw nga hindi sa direct pero pinaputong ini pag-enhance ng southwest monsoon or bagat which is nagadala sa mga cloudy, no, pag sa mga lapta-lapta ng mga pagulan-ulan dito sa western Visayas. So ang LPA daw wala man sang tsansa nga mag-develop into tropical depression? Ang ini nga low pressure area sir, no, area may kadagatan. Kaga may nakitaan natin nga may posibilidad kaga magsansa ini nga mag-develop sa isa ka tropical depression or bagyo within the next 24 hours. Bangod sa iyang pagpakita sang mga
sa iyang aktuasyon abi nga sa nagdiga daw malayo no nga maga-develop pero subong may ara nga tsansa. Yes sir, kaya subong sir yara ini siya sa kadagatan no. Kita nato na rapid na lang sa aton nga border sa aton nga parlight aran siya sa may kadagatan. So nagagawin siya sa nga pwersa no, aga rotation which nakasustain sa iya kaga nga may pag-intensify in sa. Okay. Engineer Puenta, sir, madamo nga salamat kaga maayong gabi. Yes sir, thank you and Iloilonewsline Weather Update. So sa ato nga mga listeners, sa mga nagapangisda, halong-halong gidanay kay mabulubudlay ni kay ina way pa gani, no? Way pa mag-develop into tropical depression, mabulubas kung nagani kinang hangin, no? Uyop sang hangin na habagat. Kaga grabe ang dala niya sa nga ulan. So halong-halong gid. Ang information nga halin sa atong local pag-asa ginadulong man sa inyo sang Pinangsa Flower Shop. Ang Pinangsa Flower Shop nahamtang ini sa Isnart City proper ginapanagihan ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi. Mayara silang mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483 kag 0916-786-8896. 0916-786-8896. Kung mag-order ka mo sa mga bulak, kadtuin nyo lang da ang Pinang's Flower Shop. Wala na sa iba na, Pinang's Flower Shop. Kwan pa ka mo, maka ayo-ayo da. No? Isang gamay-gamay lang. Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi, hindi na madalok ang mag-asawa na. Sa mga gimaras nun, no? Kaya taga-gimaras man nini si Cyril, dira nga mo order na lang sa Pinangsa Flower Shop kag sa taga-syudad kag probinsya sang Iloilo. 21 minutos na nakaligad sa alas 9. Subong man sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind, ginapanagyan man ni Sir Manny Jan Nasanoy. Nahamtang ini sa barangay Katilingban Molo, syudad sang Iloilo. Sa sagwa lang sang Longwin, mayo magubra sa mga tarpaulin, sa mga souvenirs, design sa mga IDs. Wagid problema kay Sir Manny Jan Nasanoy. Sa aton nga mga headlines. May hacking incident sa probinsya sang Guimaras. Samtang sa balita nasyonal, Senator-elect Robin Padilla nagpahayag nga dapat umpisa na ang pag-drill sa oil sa West Philippine Sea para mahaganhagan ang pagsaka sa presyo sa mga petroleum products. Sa dugang pang balita, DILG Secretary Eduardo Anyo nagpahayag nga preparado na 100% ang security sa palabuton nga inauguration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Kag sa dugang pagid nga balita, President Rodrigo Duterte, outgoing president, nagpabutyag siya nga ang pinakadako nga problema arang amoy ning korupsyon sa pungsod. Kag isa na di nga ginbuyagyag man sa Senate hearing ni pagi sa kay Senate President Vicente Tito Soto III nga may mga nagkala-involved to sa korupsyon, labi na gid sa smuggling. Pagpasulod bala sa mga kontrabando nga mga ulutanon, mga sibuyas na nga wala nag-agi sa insakto nga proseso bla, kulang ang deklarasyon. Pangod nga may mga involved gali sa likod. May ara commissioner, may ara abogado, may ara nga direktor, grabe sa Bureau of Customs, sa Department of Agriculture, kag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pagid. Grabe no? Ingalat nga daw ay untat ang pagsinakay kay may tawagid manggali nga
kamkamans likod. So ibaloon nato nini karon ng dugang nga mga impormasyon. LPTRP, Local Public Transport Route Plan. Sige sa gyapon ang reklamo sa mga pumuluyo nga kay gintandog ini sang city government paagi sa gindihon nga ordinansa ang mga existing nga mga ruta. Instead nga magdugang lang ruta ay gintandog pang mga daan nga ruta kundi ga sinalasala. Magluwas nga pag sinalasala naga-alburuto pang kadaman kay hindi lang double ride kundi naga-triple ride, naga-apat pagid ka rides ang mga commuters kag apektado ang mga gagmay nga mga manugbaligya hasta ang mga gasoline stations kay ang iban nga mga ruta ginkarampag sang syudad. So i-check nato nini karon ang dugang nga mga impormasyon. Standby, all unit standby man sa aton nga mga ka-newsline ag sa aton nga mga listeners, no? Kag mga viewers, no? Standby lang. Sa kay aton ini isa-isahon dugay-dugay ang aton nga mga ginpang headline. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok.
The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega Road Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Tacos na kasuke, presyong divisoria, tagpusang verde treta DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Mini Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Sa mga taga-barangay Kagamutan Norte Liganes, barangay Kagamutan Sur, kagiban pang makiping kabarangayan, ara na dira ang Sarjan na Mini Grocery. Kadtuin nyo lang da paliog, kag kung anong kulang, hambal lang kamo da kay manay waning neryos. No? Kay parang mabaklan kamo sa syudad, hindi da kamo makagasto pa, makapamiliti, kay budlay nga da na pamasahe subong. No? So kadto na lang mo da sa Sarjan na Mini Grocery. Kay Richard, may gabi, Pamilya Superior, kay Bingbing, may mga baligyaan manada sa Talipapa, no? Sa Kagamutan Norte Liganes. Kag si Manuel da, sa kay Eden Igamino, kagiban pa nga mga katropa, may gabi sa inyo tanan, kumusta na?
Antay 3 minutos na nakaligad sa last 9. Padayon ka mo nga nagapamati sa aton nga pagpangalagad sa mga nagahiwat sang kadlawan. Happy birthday. Da ipahalayag naton o kon ipabati ta sa inyo ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pinakadako nga problema sa pungsod amo ini ang korupsyon. Di madamo mga involved sa korupsyon, no? Hindi sa gyapon madula-dula ning korupsyon, no? Daw kwan bla, daw pareho blang epidemic bla, no? Daw kwan ni siya virus, no? Ang bisan na no nimo ka tap na daw hindi sa gyapon madula kay lintang-lintang na alin sa gamay amat-amat dako hasta magdako pagidang ilang nga demand sa pagpangawat. Amo ning mga problema ni outgoing President Rodrigo Digong Duterte. Yari si President Duterte sa iyang pagpayag via RTVM. Swearing in of mayor. Be that as it may, merong ginawa dito 3 pages. Pero dili ko ni trabaho na sa mga protocol ng babae. I-overtime man siguro nila kaya niabot mag 3 pages. But anyway, I'm on the tail end of my presidency, and maybe if there is time, I'd like to unburden myself and would tell you about the true state of our nation. Vice President-elect Sara Zimmerman Duterte, Davao City Vice Mayor and Mayor-elect Sebastian Duterte, and the rest of my family. You know, this is a very queer coincidence in history because garon ang presidente o ang vice-presidente sa Pilipinas Duterte. Wa paman mo take off si Marcos sa iyang pagka-presidente. So until such time I am the president, na may president-elect, Sir naman siya. So the president and the vice president is si Duterte. So, kung sa may gusto nato, ako ang kunon tanan o ni naman kita kumpleto na. So, kamang mga pulis o military o sa may unahuna ninyo. Davao City 2nd District Congressman Vincent Garcia. Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab. Marino Party List Congressman Sandro Gonzales. Davao City newly elected officials. Kauban ako sa gobyerno o ang mga bisita o atong mga kaigsuunan. Ang wa nga rin sa greeting ang butugain si Congressman-elect Paulo Duterte. Og makita ninyo siya karon, ingna siya nga nangita ang iyang papa kaniya.
am delighted to be with you here today for the oath-taking of our city's newly elected local government officials and members of the House of Representatives. Congratulations to each of you for winning the May 2022 local elections, and thank you for taking on the challenge of serving our kababayans with competence, honesty, and integrity. Sa tinuod lang, magsigway lang ko. Total mahumanta alas 5 na apay oras pag-uli ninyo. Of recent memory, wala na tong mga konsihal nga kusog nigbas, and that was my worry actually of the 6 years of this 23 years na mayor ko. A good part of it was really just how to handle corruption. Muna akong isulti ninyo, mapoy akong isulti sa Manila. Corruption is endemic. It cannot be stopped, but it can be minimized. Ug naay tao moingon karon undangon niya ang corruption sa Pilipinas, hinambugyero na. Istorya lang na. Because it's very hard, really, to stop the corrosive effect of money upon the person. Gusto lang kong mahibaw mo, karoon lang pong panahon na ako maka-istorya, maybe the last political speech that I would make to the city is that akong giingon ninyo, nagkandidato pa ko, nga ang corruption kanang sa customs, sa BIR, do obnoxious, nay, despicable, dili sinsilyo lang na, timan ninyo, sinsilyo lang na. During the campaign, we had a limited time to talk, and the next time that you are a candidate, you are invited to do that. Tama si Marcos, decline. Kaya para sa mga mukwarta lang na mga sponsor na ay daghang mutanaw, so it earns money for them at your expense sometimes. Katong presidential debates na mo, we were only given half a minute or 1 minute, and that's it. You cannot even to talk further. So, magdali kagyod, and it was for show. So ako, I limited my speeches in the different debates. Ako lang balabala, so that most of the time, invariably, I do not consume my time given me. Ang problema diha kay mga dato lang yun. Now, tell me what? Kanang ingon nilang pangwarta sa customs, sa BIR, kaning pangkil-kil diha wala na. I've been telling you, because I've been a mayor and a congressman, nga ang corruption, ang pinakamalakas na corruption sa itaas. I've been telling you ever since that the corruption in the Philippines is very lucrative up didto gyud sa taas. That is why I would like to thank God for giving me enough
life to be able to reach the presidency and say something about the state, the sad state of affairs. Tuas at taas ang korupsyon. Ginaliman mo, I will distribute. I just don't have, I don't know if Bong has, si Senator Bongo, na apa ba siya kopya. You know, kaning tubig sa west, kang Ayala, Manila Water, kaning usag, may nilad ba ni kang, basta sa duha na kung Pangilinan. I have nothing against them personally. Pero kanang tubig, for so many years, gigunita na nila. And the contract of our water gipanghatag ngadto kang Ayala o kang Pangilinan. Ang problema diha, ang atong government regulator unta mo'y magbuot o kano sa tasan o kano sa move-an to decrease or increase the prices of water, sila'y nagbuot. And to think that they were just distributor of water in Manila. They kausang, there was a time there was a artificial shortage of water. Ayaw nila yung bunganga ko, pero pinuputang ina ko talaga sa nila. Sabi ko, pagdating ko bukas, ugway mo agas nga tubig da sa gripot, tamparuson tamontanan. Ganon kahugaw ang Manila. I tried to stop it. But ang aking kano is just kutob lang ko sa mo istorya. I will just have this photo para muna ni ako doon ni atanan concession of waters renewed and renewed and renewed and renewed forever. Pero kani sila kunyari na sila foundation, tapang sila sa mga pobre, mga estudyante. That is to atone for their sins. Kaning mga dokumento akong gina-simplified naman eh. Masabtanan ninyo. And to think nga kaning distributor, anak ka nang sila'y magbuot o kano sa... And that is contained in a contract that was signed by these two companies with government outside of the Republic of the Philippines. I think it was signed in Malaysia. Naangari mo basahan ninyo nga og maagakansi sila kudot lang kay kabalikas ko ang tagtubig. Mingon sila sa ako kung si Duterte bastos o baba. Putang ina, bastos yung baba. Kaya tanawa ang ilang gibuhat sa akong nasod. So, mabasahan na lang, kindly print this. I would like to, I was once a presiding officer dire. Ang iyon tamog usab nga i-print ninyo and give it to the people. Naa sa bill sa resibo sa tubig sa Manila, water enhancement fee. Hibaw kag unsa na
para daw na sa clean water treatment. Ang planta ana diha sa Harrison Plaza padung sa dagat. Pero limpyuhan una ang mga tubig sa mga tanan, bacteria, virus, anything that would spoil. It was placed there in the contract in 1957. Pila na katuig wala giusak gyud katubo nga nabutang diha sa water treatment, and there is no water treatment at all. Wala. And they have been collecting that money from the people, and until now no reimbursement or return of the money has been made. Anak kahangol ng mga dato. And that is why when I went to go on an expose, Ayala in the front pages of the national dailies apologized to me. Then followed by Pangilinan. Ngano mangayo man silang pasaylo? And I told them, why? Ako, bakit sa akin? I never owned. It is owned by the people. You owe an apology dito sa mga tao nga inyong gikawatan, inyong gimaniobra to make it legal. Kanang ABS, anak ka ng putang ina niyo. You were all the years enjoying the patronage because you were close to the powers that be. May na lang kay wa gumudawat sa inyong tabang sa ako. I kept a distance. Just like Lucio Tan, who had an obligation of 10 billion, wag niya mabayari pila na ka presidente. So, pag-abot na ako, giingnan ako sila. I will give you just 3 days. Make some reparations or I will close all of you. Kamong water, they were threatening to close it. Giingnan ta mo. That was the time that I told them, you do that, I will declare martial law. Kuhaon ako tanan inyong propiedad, and I will ask the armed forces to operate sa tubig. Sundalo ka maoma na. Muna ako, ABS-CBN never paid taxes. Ang ilang property, isa ilang Torrens title. Ang nakabutang lang ato, and they have been paid, or they paid for, nga ang naangat to sa, ang ABS have been compound was 4 something hectares. Pero if you would look at EBAs, it's really a block dire. Usagod ka bloke, dan. And yet, every time they pay the property tax, kadtong gigamit nilang spurious owned by the spouses, maybe many years ago, that was separated from the mother title, moto ilang nakuha, moto ilang ginabayran. Anak kakawatan ang ABS-CBN. Kaya tinira ko talaga sila. Talagang, well, I use the presidential powers to tell Congress that you are dealing with scoundrels, and if you continue to kowtow with them, kawawa ang Pilipino. Yung Milo is in Makati.
katumurag junkyard sa PNR. Excuse me. Pila ka tuig gi-occupy sa mga Prieto, kanang tag-iya sa Mr. Donut. And even ang Mr. Donut na ay utang sa gobyernong so many millions. Wa na nila bayri hantod karon. Og ang gikita sa mailong kay ilang mang gibutang umatindahan, ang kita ni ana, what was earned by the land of its use, ilang gibulsawa nila bayri. Muna sila Prieto, muna sila. Muna ang inquirer kusukay mga taki. That's the reason. Kaya magkagulo ang Pilipinas, moabot na sa panahon ni ana, og naapa ko, firing squad tamon tanan. I-firing squad tamon tanan. I will give you the ultimate dose of your anak franchise kanang nailinya na amang yo'y gwapong linya sa nahibaw ang mga engineers ana na linya nga gwapo nga diha choice dire kay mo daghag maabot. Alam mo, it's given free so long as you have the bona fide intention of setting up a network, radio, whatever, okay lang yan. It was given free, pero katunang daghan nang i-apply because I was so, to use the word, despondent over itong mga smart sa dugay, sa daghang charges. Gingnan ako nga naapay usan. There's one coming up. And there's another one coming up. I hope that it would really be spread. Para porsyon sa pagpabutyag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginhiwat nga taking dito sa Davao City nga nagsumpa ang mga local officials, no? So yagin pahayag ginbuyag-yagya ang parte sini sa korupsyon nga ang mayor o kun ulo sang korupsyon aras babaw. Hasta nga nalabutan to sa iban nga mga establishments nga wala nagabayad sang taxes. Mako nyo bilyon-bilyon nga mga taxes to. Hasta Manila na water to, Maynila to. Hambal nyo, butangan nyo treatment plant. Gali, wala man, gisigis panukot sa mga tao. Hindi no sisaan ni President. Imayad, no? Mga dalagkuan nga mga tao ay gabalayad. Tangila nga mga buwis, no? Ang mga gagmay nga mga negosyante, ang mga ultimo nga mga tao, mga workers, ang mo pa gabalayad. Mayong gabi lang kay Leslie Londonyo. Ang ining informasyon ginadulong man sa inyo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm barato ka priska. Pwede ka mo makakontak da kay Josie o kon William Lagman sa ilang landline 5230039, 5230039 o kon 0947-856-4729. 0947-856-4729. Itlog sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, barato kag preska. Kag ginadulong man sinyo sa Panoy Barbershop sa Barangay Poblasyon Molo, Siyudad sang Iloilo, ginapanagihan ni Panoy Maloto. Kag Cindy Sandy Store nahamtang man sa Risa Palapala, Uno City proper, wholesaler kag retailer. Pangitan nyo lang si Ma'am Ida Joy o kon Sir Brian Bono. Diraman sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Basi nagkapangita ka mo sa mga isda nga preska, kadtuin nyo lang si Nijima, pwesto nila ni Digol. Pwede man kamo makapaluto sa inyong mga okasyon, kadtuin nyo lang sila. Basta advance lang kamo pabalo sila kay para makapaninda pa sila sa supermarket. Okay? Dahil Nijima, tupas, kag Digol, panis. 58 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life.
When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City!
Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Pasok na kasuke, presyong divisoria, tagpusang tubig, DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Cinco minutos na nakaligad sa alas 10. Nagatingwa kita nga makontak si Danny, si Iloilonewsline Danny Villases, no? Sa dira sa probinsya sang Guimaras kay Balon naton, natabo sini nga hacking, no? O kon may ginlabo sa probinsya sang Guimaras. Ining impormasyon ginadolong man sa inyo sa CL Poultry Supply na hamtang ini sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang CL Diaz Poultry Supply ginapanagyaman ni Cheryl Lucindo Diaz kag Totong Lerek Diaz. Mayara dira nga mga feeds kag mga bulong para sa inyo kasapatan. Kadtuin nyo lang ang CL Diaz Poultry Supply. Subong man na Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang ini sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras, ginapanagyan man ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian. Dalaan nyo lang dang inyong mga sapat, ay labi na mga idok, kureng nyo. Dalaan nyo lang da, samtang nagapa-immunize ka mo, pwede man ka mo makapamaw sa RNL store ni nang ating Galia, aralan da sa Vitron Animal Clinic. Check nato na ng informasyon upod sa kay Iloilonewsline Danny Villases, may ginlabo sa probinsya sang Guimaras. Paliog standby. Iloilonewsline Danny, go ahead. Yes, Iloilonewsline na dyan eh. So, 4 ka pilas ang naangkon sa amay. Kag 3 naman na pilas ang naangkon sa nga bata nga minor nga 17 anyos. Ang suspect, kilala lamang kini nga si Mario, nga nag-edad sang 29 anyos. Ang report na tunabaton sa niya sa Buena Vista Municipal Police Station, pagiman sa kay Police Deputy Chief of Police Andres Sobis, kag of course ang bago namon nga hippie nga mo si Captain Batinos. Sa diin ang report niya nabaton nga ang mga biktima bitansos agara. Bitansos ang aysan corrected. Ang mga biktima Musanday Arnel Tersina Tumagan 54 anyos ang edad. May 4 ka pilas sa natuay nga bayan sa sining lawas. Kag nga minor nga bata nga 17 years old. May 3 ka pilas. Ang suspect nakilala sa kay Romulo Mulati Tingson, 29 edad, sa uman nga lugar. Sunod sa report nga in-aresto ni siya ni Police Corporal Stony Paraper nga nasa ini sa Ordan Municipal Police Station, pero wala nag-estarman malapit sa nga pulian. Magabato ninding si Police Corporal Paraper sa report nga may nag-irinaway sa unahan di lamang nila. So, makunsad to, nag-respond rin yung police kag gin-aresto ang suspect. Kagin turn over ini, gintawagan ang Buena Vista Municipal Police Station, kagin turn over ang yang suspect. So naman sa ikabagit na nga report, nga bagod man sa hindi pwede dianay, hindi pag may mga gumuntang posible na naluntad sa sining mga biktima kag sa nga suspect kung nga nagluntad ang nga
insidente. Kung nga ang napilasan ining minor, buwan man sa iyang mabaluan, may isang tatay na nakaangkon sa kontra dito, kung mapasipay ang ining minor, apa ang ini siya naiguman, no? may plasma ng angkon, pero sa itong report na bato, naraan siya sa mayos ng kaimtangan, samtang si Arnel Tercina, in-transfer sa may sudad sa Iloilo. Na kuha si Sina sa mo yung insidente, ang isa ka binangon naglaba ini isang 18 pulgadas kag may ito pang isa ka buga na naglaba ini sa mga 48 inches ang labaw niya dala ni isang klaptan of course ang ini nga suspect nagapastaan na sang kaso sa Japon sa Barabista paglapas man sa PD 1602 kung ining illegal nga sugal pati niya ang arestuman sa mga tapos ng Barabista Police sa buwan naman sa Japon ni Police o sinuan sa Somes ang apat nga dakpan sa aktuan gampang sang pusoy ang mga suspect kinikilala kini sa kay Cesar Gabriel Idimni Cesar Gabriel Idimni 19 anyos ang pangadua mo si Juan Vincent Gabinete Vincent Gabinete Igules 19 anyos sang Balantang Haro ikatatlo mo si Daniel Ginsa 31 anyos sang Barangay Uskin Jordan Gemaras ang pang-apat ang si Jennifer Dingkong Igabuan 36 anyos sang San Nicolas Buenavista Maras na recover sa sining apat ka mga suspect nini ang cash money bilang bet money nga 1,850 pesos ang baraha na ilagin usar sa amo yang ang pangapusoy. So apat yan dala sa munisipyo kaposible kapasagaan sang kaso kapag lapas ng PD 1602 ang illegal gambling. Mga balita lang sa province of Guimaras ang newsline na Danny Villasos para yan sa Iloilo Newsline. Damo nga salamat sa report ni Newsline Danny Villas. Ay naginadolo man sa inyo sang Sweetie Bogo Shake na hamtang sa barangay Kamaligharo sa sulod sang Ceres Terminal. Pwede ka mo da makabakal sa mga buko, no? Barato ka tama, templado pa na sang chemist. Pwede ka mo da bakal small, medium, large o con sweet cream. Tapos puro-puro ginaya nga buko. Kag raw sugar rin ginagamit, hindi yung magic sugar, hindi man powder ang ginagamit nga buko. Purified crust size ang ginagamit. Kung hindi ka mo kakadto da ka magbakal, pwede maka-order via Food Panda. 12 minutos na nakaligad sa alas 10. Ipabatita sa inyo ang parte naman sa sining balita nasyonal. Nga si Senator-elect, number 1 Senator-elect, Robin Padilla, nagpabutyag nga dapat umpisahan na ang pag-drill sa oil kunong ara sa West Philippine Sea para ma-address ang kakulangan sang petroleum products nga sige-sige ang pagsinaka. Ang hambal nga mayara mandabla no sa WPS dapat kuno siya umpisahan na ini kay grabe ang pagtimbuok sa mapresyo sang petroleum products sunod man ang mga balaklon no sa mga ulutanon mga balaklon chichiras tanan nagsinunod man niya sakap iyari si Senator-elect Robin Padilla sa interview sa Inquirer. Nalungkot lamang po ako nung nabalita ako na yung inaalok natin na joint exploration ng China. Na sana magkaroon na tayo ng pagkakataon na pag-mosquito na rin tayo. Mosquito ay sabihin, pumutas na rin tayo dyan sa West Philippine Sea. Kasi
proven na rin po yan, na meron talagang langis at gas doon. Sana, tinatanong ko din nga po yung legislative bill ko, sinasabi ko sa kanila kung ano ba ang pwede natin yung paraan para mabigyan natin ang kapangyarihan kung sino man. Kasi ang pumipigil daw dyan, yung 60-40 hatian. Ang gusto nila parang 50-50. Yung akin, sana kung gusto po natin talaga magkaroon ng resulta, kung ano ba, pag-muski ko na tayo ng langis natin, ito pong bayan natin, pinagiligiran po tayo ng langis. Ang nagkakaroon lang po ng problema dito, kung sino yung magmumuski ko, kung sino yung bubukas. Hasta subong way pa ni maumpisan ang pag-kut-kut, pag-drill sa isa da kalugar sa West Philippine Sea nga muni kuno nga may kapabilidad, no, nga may ara nga mga langis, no, oil. Di dapat umpisahan ako, no, kaysa no tapan yung umpisahan no sige pa timbuo ka mga prison petroleum products, wala kita sa nga substitute, no? Waay kita sa nga pamiyan-piyan. Mo nga panawagan ni Senator-elect Robin Padilla. Wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagad sa mga listeners naton, mga viewers. Thank you so much sa pamilya ni Rexes Lerion condolence, no? Halin sa batsa 90, dekada 90, sang St. Joseph School, Ihas de Esos. Sa mga nag-graduate man sa Colegio de las Ihas de Esos sa main campus, congrats, no? Sa mga elementary grade nibla, no? Congrats sa inyo tanan. Kag sa mga manunodlo, congrats gid. Sa kay Ma'am Lerma Talite, mayong gabi. Kag sa kay Ma'am Hiner, kay Sister Da, mayong gabi. No, kay sa superiorada, kay Mama Onglatko, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Ma'am Dayan Sikinya, mayong gabi man. Kay Ma'am Lois, kumusta na kamo? So, wala na kita sa tiniyon sa atong pagpangalagad. Salamat sa inyo nga pag-upod diri sa atong pagpangalagad. Salamat man sa Tagapalya Car Transit Incorporated, dilabi na kay Ma'am She, sa pamilya Yanson, mayong gabi. Thank you so much. Sa mga empleyado, salin sa kay branch manager, pakadto sa kay admin, pakadto sa mga supervisors kaga dispatch, sa mga drivers, conductor, thank you so much. Sa mga vendors kaga porter, salamat man sa mga gwardiya on duty nga naga-monitor. No, salamat sa pag-upod diri sa aton nga pagpangalagad. Upod lang kay Toto Boy Chef, kay Pre Raul Gordobi gali, mayong gabi. Sa iban pa natong malisteners sa abroad, mayong gabi sa inyong tanan. Upod lang kay Toto Boy Chef kag Nonoy MJ, aton technical partners. Ini ang inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.